ko eh. Di nga public apology talaga. Tapos ganito pa ang sinasabi niya. Nag-public apology na daw si Yubab. Ano daw ang masasabi ko? Napanood ko nga ang full video. Nagba-viral na naman nga ngayon na nag-public apology na nga siya, interview portion pa sila nung friend niya. Nag-explain nga siya nung side niya. To be honest, guys, nung una, kasi mga clip-clip lang ba ang naririnig ko ba? Kaya syempre sabi ko, public apology na siya. Pero parang ganito. Sabi ko, panoorin ko na lang ang full video doon mismo sa may channel niya. So nung narinig ko nga yun, unang reaction ko di nga public apology talaga. Tapos ganito pa ang sinasabi niya. Pero ayun na nga, ang napanood ko nga ng full, na-realize ko na tao din naman yun si Yubab. Mga kapwa ako Ilonggo, at least nag-learn siya. Let's be proud dahil sa ating pakikipaglaban sa ating sariling local brand natin, ay natauhan daw siya. Parang naging lesson daw na malaki yun sa kanya, na maging careful siya, na maging constructive siya next time sa pagpo-post niya at pagbibigay niya ng comments sa kung saan man siya pumunta. 'Di ba? Parang na-feel ko naman ang sincerity niya. Tapos nalaman ko nga na yung pinaka-root niya pala ay Ilonggo, taga-Ahoy daw yung lolo niya. Tapos parang may dumanggas pa siya ng mga relatives. Ay pagka-Ilonggo din pala siya. You know what, Yubab? Kung una pa lang talaga, yung naging nice ka, kung inandal mo ng okay ang mga bagay-bagay, as Ilonggos, very supportive sa isa't isa. Kita mo naman siguro ang nangyari, di ba? Ikaw din nagsabi na ginagawa mo naman mas over pa daw, mas malala pa daw dati ang ginawa niya na pagbibigay ng feedback. Pero this is the very first time daw na nakatanggap siya ng sobrang backlash sa kanya. Kasi nga, tayong mga Ilonggo, nagkaisa tayo para protektahan nga or ipaglaban ang ating brand. Now, balik tayo dun sa masasabi ko na nag-apologize na nga si Yubab. Kung ako, wala problema. As tao, nagkakamali tayo, nag-learn tayo sa buhay. Bigyan natin ng pangalawang pagkakataon, wala problema man yun. Ako kasi, ang personality ko, pag nanghingi na kasi ng pasensya, pag na-realize naman niya yung mali niya, who am I para hindi ka patawarin? No? Ang Panginoon nga nagbibigay ng second chance sa atin. Alam mo yun, sino ba tayo na hindi magbigay ng second chance at forgiveness sa kapwa natin? Ito nga nangyari na ito ay sana maging lesson din, hindi lang kay Yubab, kundi sa amin din na very active na content creator, social media influencer, no? Kasi kahit hindi talaga ako legit ba, hindi talaga ang content ko, hindi talaga pang food vlog, hindi ako food critic, but then again, isa akong influencer. I can influence many, especially million ang followers mo. Ano man sasabihin mo minsan talaga, maniniwala talaga mga followers. Makaapekto talaga, mapaniwalaan talaga ng viewers mo. Let's be careful sa mga sinasabi, binibitawan natin na mga words ba, ng mga salita ba. At saka isa pa, bago natin i-click yan na bago i-post, i-check muna natin kung, maganda ba ito? Okay ba ito? Nag-spread ba ito ng positivity? May balik ba ito sa akin? Okay ba ito? Bago natin mag-click muna ng post ng ganun. Kasi nasa atin naman ang control kung ipapost ba natin ito or hindi, di ba? Yun lang, let's spread love and positivity lang because we are Ilonggos. We are from City of Love.